Okay guys, so this is the moment of truth. Masakan ko sa ilang very nostalgic na stairs. Very nostalgic stairs. Para kita sa muna si Santa Claus nagabagting-bagting oh. Kung ano sa right me? Alright mga birds. So next na naman nga destinasyon is ang China Rose o Unitop na sabong pero China Rose na sa una. So katuan tada kay masaka-saka tato sa nostalgic nilang hagdanan nga may Santa Claus sa una. May Santa Claus sa una nga ginaposisyonan do katuan na sa. So syempre matabok ta sa may pedestrian lane tigto nan dapat law abiding citizen ta dire. Okay, we are now entering China Rose ang una. Okay, we're currently in their merchandises. Pero sa una, di grocery na di dayon. Bang muna niyo. Nan. Mabakal ta diyan, pungos. Oy, dagdag pungos. Para damot ta pagpipilian, kay permi lang nauubusan. Ano naman iyo? Pungos, do ka papawa. Papawa trademark. Uy, galing red. What red? Dumangita. Ano? Ang imo nga props. Hindi ko dako, gablang nga ribbon, no? Ariyo, kinaniguro. Parang hindi niya gusto, Okay, since coffee lover, tamang ita, tadi isang cup na may sulat-sulat. Do para giba sa ito, no? Ariguro, okay. Alam mo, sulat-sulat. Coffee, always a good idea. Indeed. Ariyo, bakli ko niya. Coffee time. Marilong ako niyo, Coffee, always a good idea. Di kape, turmeric powder, garlic powder, cinnamon powder. May sense, ano? Okay guys, so this is the moment of truth. Masakan ko sa ilang very nostalgic na stairs. Very nostalgic stairs. Para kita sa muna si Santa Claus nagabagting-bagting oh. So we are coming in hot. Sila ding very nostalgic na stairs. Sa China Rose. Pero napagsaka mo din mga RTWs. Tamo sale. Oh. Mga gusto daw mag-abroad. Pasiksi ni Madam Grabe niyo. Ano niyo? Panty may. Ano ni? Girdle. Girdle. Kasi chan lang. Magdako yung mga chan. Para flat. Ano na sa'yo yung LDS panty? Long Distance Relationship? LDS. Okay, so it's paint time kay Commander. Alright, so it's 108 ang Bacolodnon Commander. Alright, so ang bakal sa Unitop masang una China Rose. So it's time for us to go home. Kagmalabay naman tadiluwat sa nostalgic stairs. Para si Santa Claus. Alright. Wala sakit din akong tuhod magpanaog ka di. Kaya matyagan ko, gabalik ko sa gabmay pa ko. Very nostalgic. Di na di katama ang ilang lamisa. Ang ilang hagdanan. Okay, so we're done. Check. Alright. So tapos sa kay Unitop sa China Rose. Nasang una.